Hi guys! It's Michelle V and Herclish Willkommen sa aking YouTube channel. Hello, hello! Kamusta po kayo? Hi guys! Kanina po nakasakay ako ng bus, diba? Ma-fog yung aking salamin. Hinatid ako ng aking Jusawa sa Central Station and then sumakay ako ng bus papunta dito sa bahay ng aking kaibigan. Ayan, may dahon siya. So, itong pagkikita namin ay hindi talaga pinalano. And yes, maganda talaga guys pagka hindi, alam mo yun, pagka hindi na plano. Kasi natutuloy siya. Ganon. So, naglalakad na ako ngayon guys sa punta. Ang sabi kasi, nag-uusap kami tapos nag-decide na kasi ako na pumunta ng ano mo yun, bayan, ganyan. Tapos, nung nasa Central Station na ako, is, doon nag-reply yung aking kaibigan na okay siya. So, ayun, tuloy-tuloy na dito. Buti na lang, yung aking Gisaba Bells is, nandoon sa bahay. At yeah, nagmadali na talaga, which is, naka-decide na ako na, parang naandun pa yung doon. Naka-decide na ako na pumunta. So, nandito na ako. My God. Charot. Malapit ako sa bahay ng kaibigan ko. Ayan, sinabi ko lang doon sa mga kaibigan ko na, okay, bibihis lang ako. Pero, nakabihis na ako at nasa Central Station na ako. So, yun, surprise natin sila. Itong pupuntahan ko ngayon dito kasi hindi niya alam na okay na, nakabihis na ako. Ayan, lapit ako sa bahay nila guys. Ano lang, ang tag ito, isang sakay lang ako mula doon sa bayan sa amin. Papunta dito, tapos medyo malapit siya sa bus stop, kaya ganyan. Malapit na ako guys. Mag-clingin tayo. Ito. Nagklingin na ako. Paano mo nalaman? Dito na ako. Ang ganda dito ng lights. Nasa pinakatuktok kasi ito ng bundok. Dito na ako sa bahay nila. Kinakain ako ng soup. Hindi ko pala na-videoan. Kasi ayaw niya sumama sa video dahil ayan. So, punta tayo guys sa kanyang Christmas tree. Kaya na siya pinigay. Star. Christmas tree! Voice dahil Christmas tree. Ang ganda ng niya dito guys. Oh. Pero kung wala ko isali. Diba? Narinig niyo? Ayaw niyang isali. Sarili niya. Tama, oh. Ano ang tawag dito, sis? Advent bed. Advent bed. Ito yung kanyang Christmas tree, oh. Beautiful! Dito ka banda, makita mo. Dito ka. Yan. Ito, no. Wala lang ako ilaw kasi mas maganda yan. May ilaw yung ko. Ba, ang ganda? Yung light, candle ko. Tapos parang gawa niya ng parang ganun. Ano tawag? Parang ginawa mong yun sa gitna, Ito, oh. Oo. Yan ang ko. Kinorb niya. Parang naging tuloy siya. Parang naging corona. Ayan, oh. Kinupunit ko siya. Wala. Ito pa. Wait. Oo. Tapos mabis na. Oh. Christmas tree! Ang ganda. Sana all. May nakalagay dyan na Merry Christmas doon. Ang ganda. Ginawa niya parang ganun, oh. Taas. Wenn die viele Kugel dahin. Sophia? Das ist ja die große Kugel hier. Welche Farbe das, Julia? Ja. Welche Farbe? Mit dem Herz. Oh, mit den Herz. Das ist eine große Kugel. Mhm. Das sieht dann nicht, da habe ich Diba? May gano dito? nichts gesehen, weil ich habe den nur groß gehauen. Da haben die Lampe. Mhm. Aber da
Mama, guck mal, siehst du die Bells? Mhm. Wow. Merry Christmas. Ayan, ito siya guys. Ang isa pa, iba na niya. Oh. Ang ganda. Charan. Parang tunay, no? Yung sa ano. Tapos meron siya dito, ano din, no? Belen. Ganda. Well, hindi lang nakaandar yung train. Ayan. Yung kanyang Christmas tree. And the Christmas decoration and all that. Ang ganda. Parang ano to, parang pa-snow effect. Ganda. Tsaka may train. Pauwi ng Pinas. O yung train mo papuntang Pinas ba to? Charot. Ang cute. Yung train mo papuntang Pinas. Oo nga. Dali na, John. Aber hier sind Update. Galing kami dyan, no? Sa Lidl. Namili kami ng aming kakainin. Karat. Namili kami kasi mag-ano kami ngayon. Magbaband kami ng ano, luto-luto. Kasi kami ay mga cook. Ayan. So, naglalakad na kami ngayon guys. Balik sa kanilang house. Ayan. Meron din siyang big-big. Sa kaming baby nandyan. So, ayun. Nag-ano na kami guys. Ayun, no? Naka-ready na. Ano to guys? Raclette. Ayan. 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 Tapos ito yung aming kusina ngayon. Charot. Pinakin. Kasi mga ano kami dito. Prepare ko Ha? to sa ano. Alin? Ito na. Prepare ko to sa cake to. Sa cake yan. O yan, tinito. Ayan, ganito. Nalagay natin dito. Ang cute. Ang cute ng Hi guys, update. Nandito na ako ngayon sa Central Station at currently nag-snow guys dito sa amin. As you can see in the background. Hinahanap ko yung asawa ko wala eh. So, napuntahan ko muna. Saan kaya asawa ko? Snow. Ah, this way. Oh my god, ito asawa ko pala to. It's snowing, my lovey. Oh. It's snowing. It's snowing, guys. It's 7 in the night and Welcome winter. welcome, Benta. Punta kami ng Aldi. Grabe. Signal. Hello, guys. Welcome. Gonna cook food. Sausage. Yes. For my lovey. You still have one this. Yeah. Hi guys. I have a gift. Para sa aking kaibigan. Oh, Keksi. What do you mean by Keksi? Keksen. Keksi. Keksi? Keksi. Ayan. Galing sa aking kaibigan. Kay Claire. Thank you. At ito guys, birthday gift na ito sa akin. Ni Claire. Thank you so much. Birthday gift. This Keksi. Kumakain na pala yung asawa ko. Strong snow? Strong snow, no signal. Of the TV is no signal. I'm going to try this Keksi. Was ne? Keksi. Kekse. Keksi. Nee, das ist Plätzchen. Ah, das ist Plätzchen? Plätzchen, roundes Kekse. Ah, Das ist okay. Plätzchen. But she said it's Keksi. Nee, das ist Butterplätzchen. Ah, okay. Das ist Plätzchen. Kaling ito kay Hairlo. Good. I like it. Try it, Malabi. Lumpiang Shanghai niya. Kaya, good. From the Burger King? Ja. Okay, so ungefähr.
It's good. Okay, di ba? Mhm. Gusto ko ng asawa ko. Ang KFC. You try the Shanghai of sugar. It's good, that sugar. Shanghai? Ja, okay. I like it. Ang gift sa akin is, ito. Black and Bernie Scott. Okay. I have black. You have this kind of scarf also, yeah? You have also? Mhm. This one may love this. Oh, die Krabbe lebt. Ah, they're selling the fresh Krabby. Okay, that's good, but so let's try. Baliktad. Du bist dir 100% sicher? Auf jeden Fall. Das wird eine Umwandlung, ne? So good. Ich habe keinen Bock mehr auf die langen Haare. Also wenn wir fertig sind, du I like this. I like this bonbons. Bonbons. In my pink also, almost malabi. In my purple. It's the same, but this one is Mhm. so much. Partner natin to. jetzt mal anschauen. Gib mir das. Hast du rechte Stelle? Hindi na tayo lalamigin. Thank you for the gift. Meine Güte, mit Stress. Stress. This is the only channel we have? No, look, another make it come, another. Okay, but the Poo-Pops is already finished, yeah? Yeah. So guys, ayan, wala na kaming gagawin, wala nang ganap. Prepare na kami para magtulog. Ayan, so yes, thank you so much for watching this video and I hope you like it. Please subscribe if you haven't yet. Thanks so much guys. It's my husband. Oh, nag-ready na siya ng mga susuotin niya para sa bukas. Ayan, so thank you so much for watching. I hope you like this video. Please subscribe if you haven't yet and I will see you in our next one. Oh, why? You like to go with the bicycle tomorrow? Nee, but with your bicycle. Ah, oh yeah, genau. I'm looking here. Mm-hmm. Yeah. See you in our next one. Always smile. God bless us all.